Lucille's Mini Kitchen Recipe. Ngayong araw po, gagawa na naman tayo ng panibagong recipe para sa inyo. So, ito po, ang tawag dito ay ukoy na kalabasa. So, our main ingredients are, we have squash or kalabasa, grated like this po. Medyo pangalawa sa maliliit. Hindi siya masyadong pino. We have flour. We have egg. 1 piece egg. Beaten na siya. We have here oil, 100 ml oil, pamprito. We have annatto powder or chuete. We have black pepper. We have onion. And our magic for cooking, which is magic sarap. Okay? Okay, so ngayon po, dahil may mga ingredient na tayo, let's mix all the ingredient. So, unahin natin ihalo yung flour, yung ating annatto powder, yung ating black pepper. So, ilagay natin yung onion. Okay? Then, ilagay natin yung buong magic sarap. Okay? Pagkatapos, ilagay na natin yung ating beaten egg. Isang piraso lang siya. Then, saka natin siya haluin. Okay? Haluin natin. Pag sobrang dry siya, you can put a little amount of water like 10 ml. So, parang yun ang gagawin ko kasi so, we put some amount of water. Let's mix. Pag na-mix na natin, saka tayo magsimulang magprito. So, ang kagandahan nito, instead of using shrimp for your fritters or yung ukoy, gagamit tayo ngayon ng vegetable. So, mas healthy siya. Lagyan natin ng trick yung mga bata. So, akala nila shrimp ang niluto mong ukoy, pero yung totoo pala, you're just using squash to make ukoy. Okay. So, I'm not gonna suggest inisawsawan kasi kayo kung ano ang feeling nyo masarap para sa inyo na sausawan. Kahit walang sausawan, pwede naman to. This is good appetizer also, pero yung iba ginagawa siyang ulam. So, nahalo na natin to. Then, after that, we're gonna heat up the pan. So, na-heat up natin yung pan. Lagay na natin yung ating oil for frying. So, not that much oil. Okay. Then, antayin natin siyang uminit. Okay, so, dahil mainit na yung oil natin, maglalagay na tayo ng isang kutsara. Papanipisin natin siya. Okay. Then, we have also, we need to put another one in here. Same, papanipisin natin siya para mas mabilis maluto. Okay. Frying will take 3 to 5 minutes. Okay, so baliktarin na natin kasi luto na yung kalahati niya. So, nag-consume lang ako ng mga 1 minute para to. Okay. So, luto na po yung ating ukoy na kalabasa. So, ilagay natin sa strainer para matanggalan ng mantika. There. Saka natin i-serve. Okay. So, ang complete ingredient, measurement ng ating menu for today, abangan nyo po after this video. So,
So, just don't forget to like, share, and subscribe. Okay? Okay, so eto na po yung ating ukoy na kalabasa with sausawan. Ang ginamit ko po ay ito. Masarap to. Pero hindi okay yata sa mga bata because this is a little bit spicy. So, binabili namin to sa Filipino store dito. Maraming ganito. So, yun lang po. Maraming salamat. Until next time po sa ating mga susunod na recipe.